Wasak ang tindahan na ito sa Purok 2 Barangay Poctol, Pilar, Sorsogon matapos na mabangga ng isang pampasaherong bus kaninang alas 3 ng madaling araw. Kwento ng may-ari na alimpungatan sila ng marinig ang ingay mula sa kanilang tindahan na malapit lamang sa kanilang bahay at nang tingnan, doon na tumambad ang nakadaos-dos na bus at wasak nilang tindahan. May kami nadangog na nag makusog na tunog ki gari nga bangga. Di ko sure na ito na pala sa tindahan ko. Pag una ko duman sa inutan, yun pala, pagsakat ko, sa tindahan ko na nakaano na so bus. Maray nga ning so tricycle, day nahagip. Batay sa investigasyon ng Pilar Municipal Police Station, galing Maynila, dumiretso ang bus sa bayan ng Pilar dahil may hinatid itong pasahero. Patungo na sana ito sa Tabaco City nang maaksidente. Aminado naman umano ang driver na nakatulog siya sa gitna ng biyahe. Bali sa kinandak naming investigation, si driver, nakatulog siya tapos nung makalingat siya, hindi niya nakontrol yung manibela, tumama na siya doon sa bahay. Buti na lang at yung bahay na yun walang natutulog that time. Maswerte naman na walang nasaktan sa 12 pasahero ng bus at wala ring tao sa tindahan. Bali sa yung bus, meron siyang 12 passengers. Luckily, hindi sila wala kahit isang nasaktan sa kanila, kahit si driver. Samantala, inako na ng kumpanya ng bus ang gastusin sa pagpapaayos ng nasirang tindahan at iba pang kagamitan. Ipinaalala din ng otoridad sa mga tsoper ang kahalagahan ng sapat na pahinga na mabisang paraan para maiwasan ang mga aksidente sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.